So guys, magandang araw na naman, no? May share lang sana ako kung paano ba yung magandang proseso paano i-download ang PUBG KR. Kasi marami nagtatanong kung saan pwedeng i-download, kasi sa Play Store hindi mo siya makikita. So itong application na to guys, doon makikita mo kung saan magandang i-download at mabilis. Hindi tulad sa iba na daming proseso, minsan di pa may download, matagal pa. Kagandahan kasi sa PUBG KR, maraming gamit at madali lang makuha. Yung iba binibili lang, di katulad sa global, mahirapan. Marami rin magaganda, kaso di tulad sa PUBG KR or Korean, Japanese. So, tignan natin guys. So, punta lang tayo sa Chrome. O kung anong gamit nyong pang browser, Chrome o kung anong meron sa inyo. Punta tayo dyan. Tapos, search lang natin Go Apps. Yan guys. Pagka scroll down nyo lang, ito makita nyo yung official website Go Apps Anime Games Platform. Click na lang natin guys. So ayan na guys, itong Go Apps na to, parang ito yung pinaka Play Store ng Korea. Kaya sa Play Store natin wala yung itong KR na PUBG, nandito siya sa Play Store ng Korea. Ito yung pinaka Play Store nila. So, click lang natin yung Get Go Apps for Android dito sa may ilalim. So, pag na-click na yan, magda-download na yan guys. So, meron na rin ako yan. So, tignan natin. Ayan siya guys. Open natin. Tsaka dito guys, mabilis lang. Parang Play Store lang talaga. Click nyo lang yung search logo at i-search nyo PUBG KR, then search. Yan guys, yung pinaka ilalim, parang Play Store lang siya, hindi na kayo mangangapa. Pag download nyo, dito makita nyo kagad sa ilalim, download or install. So ganun lang guys kadali. Di tulad sa iba na tagal-tagal, daming proseso, ang bagal mag-download. Dito parang application lang siya ng Play Store lang din. Kaya di kayo mahirapan guys. Kung lagi kayo sa Play Store, ganun lang din to. Hindi na kayo maninibago. Ganda kasi itong PUBG KR na to, daming binibigyan na gamit. Ako nga, pagsimula ko rito, kagad maganda na gamit na nakuha ko. Kaya gumawa ako ng account, 10 account. Lahat yun, may Falcon, libre lang. Di katulad sa global, yung Falcon, bibilin mo pa. Magkano sa pera natin yun? Nasa 1.5. Hindi malaki din. So ito lang guys, dyan lang kayo magda-download. At pagka mag-update kayo, dyan din sa application na to guys. Kaya walang kahirap-hirap.